Mga ka-taxpayer, kung mahal, uh, compromise penalty, a privilege. Yan ang gusto ko sanang maintindihan ng mga taxpayer. May hanap buhay na, may pagkakataong kapang mabuhay ng matiwasay kung gagamitin mo yung compromise penalty program ng Bureau of Internal Revenue. Yan po ang pag-aaralan natin sa araw na to. Compromise penalty, a privilege. So, pag nakakatanggap kayo ng letter sa BIR, la lagi yan, lagi yan na meron po kayong uh, kakulangan sa pagkocomply sa mga BIR uh, rules and regulation. So, pag nagkaroon kayo ng kakulangan sa ha eh, mayroon ho yung ka-akibat na penalty. So, ang penalty ho ay hindi ho parusa kung hindi uh, isa hong pamamaraan para hindi kayo maparusahan. Ulitin ko, ang compromise penalty ay hindi ho parusa. Ito ho ay isang pamamaraan para maiwasan ang parusa explain ko lang ho sa inyo. Pero nung ako yung papakita sa inyo, true to life story. <laughs> o, sa mga nagtatanong bakit ako naka, <laughs> naka uh, tawag nito, eyeglasses. Aka opera pa lang na aking katarata, so hindi ko pwedeng tanggalin ito. Ina-protectionan yung mata ko at baka may infeksyon. Ano? So, pagpasensyahan nyo na at naka, napaganda ng eyeglasses ko sa araw na to. Ano? So, pag-aralan natin itong galing ha. Isa, galing ito sa Tingnan natin kung saan galing ito. Ayan. Ito po ay totoong istorya galing po sa inyong lingkod. Nakatanggap po ako ng letter sa BIR. Ah, PENPAL kami ng BIR, PENPAL <laughs> sa Region number 8. Ayun po, yung letter. Region number 8 at yan po ay naka-address sa inyong lingkod. So, kung gusto nyo magpadala ng letter sa akin, dito ho kayo pupunta sa address na to. Yan, dyan nyo ho padala yung mga letters niyo sa akin. At uh, kare-receive ko lang ho nitong letter na to. Galing ito sa mabuting regional director na si Maridur V. Del Rosar v. Rosario. Wala hong Del. Okay? So, ma'am, uh, makakatanggap din kayo ng reply sa akin. Kasi hindi ko basta, -basta Ha? -basta, ah, i-estoppel yung sarili ko o ipoporgo ha, magiging silent lang ako, yung aking privilege. Ano yung privilege ko? Yung hong compromise penalty. Papaliwanag ko sa inyo kasi dito sa letter na to, uh, nag-uusap, naaawa ako kay ano, with your respect kay Maridur, kaya kakilala ko yan si Maridur, eh. with your respect kay Ma'am Maridur, ah, uh, Saan galing mo na? Sino ba nag-drop nitong letter na to? Okay? So tong letter na to ay mapapansin nyo. Ayan, ayan, nakita nyo, ha? Tong letter na to ay galing sa Legal Division. Ayun, Legal Division. So isa sa mga lawyers sa Legal Division 'yung nag-drop ng letter. Naaawa ho ako kay Maridor. Ma'am, naaawa ako sa inyo. So gusto ko sana na eh, ito ho ay eh, unsolicited advice. Ah mag-ingat ho kayo. Wag kayong mag sa akin. Kasi ang gusto ko, makakolekta kayo ng tamang buwis. Malaking tamang buwis para sa bansa natin. Wala ho akong intensyon na magnakaw ng buwis. Wala ho yun. Ma'am, wala ho. Matanda na ako. Hindi ko na kailangan niya maraming pera. Kailangan ko lang yung pang-maintenance ko. <laughs> At sa nga, mga lawyers pala na nasa government, except yung lawyers na nasa BIR. Oo. Yung mga lawyers na sa government, eh, gusto hong mag-practice as tax lawyers. Ini-invite ko ho kayo, mag-apply kayo sa akin. At uh, tuturuan, number one, skills training muna para kayo nagbong motorsiklo, kailangan nyo matuto ng skills. At uh, meron ho ako i-release na uh, link doon ho kayo maglalagay na application at uh, inaatasan ko si Maureen Brasa to lead this group. Magkakaroon ho kayo ng magandang hanap buhay sa akin. At at the end, baka ho, kayo pwedeng mag-practice as a tax lawyer. Tuturuan ko ho kayo mga tax lawyer na nasa pamahalaan kasi ang purpose ko ho dito, mga tax lawyer na nakikinig sa akin ngayon, ay uh, mga tax lawyer, mga government lawyer except BIR lawyers and sasama ko na ang Department of Finance lawyer. Hindi ho kayo pwede mag-apply, mga taga BIR lawyers at saka mga taga Department of Finance lawyers dito ho sa aking uh, offer na program, ha? Uh tax lawyering program. O mau, makinig ka sa akin. Ah? Tax lawyering program tong gagawin natin. So, yung mga governmental lawyers na pinapayagan naman mag-practice, turuan ko ho kayo, sir, tungkol ho dun. Sir and ma'am, tungkol ho sa, ano, sa taxation, sa pagta -tax lawyering. At yung mga bagong graduate, bagong nagpa-practice na lawyers, bagong mga pasang lawyers, gusto nyo maging tax lawyers, Tuturuan ko po kayo, ma'am, sir, ng basic uh, tax lawyering at ako rin mismo mag magmamarket sa inyo para ho kayo makakuha ng kliyente. Okay? So, isang malaking organization ho tayo na tutulong sa taxpayer ng Pilipinas. Yan ho ang pinakamaraming uh, potential at saka pinakamalaking market sa buong Pilipinas, mga taxpayer. So, balik ko ako dito sa sinasabi ho ni uh, Maridor Rosario, isang Regional Director ho Ginawan siya ng letter ng legal division. Mag-ingat kayo, ma'am. Kung nakikinig kayo o napapanood ito ng inyong minamahal sa buhay, oh, nabanggit ko yung minamahal sa buhay, ito hong si Maridor Rosario, ang asawa ho nito, si, ma'am and sir, ay isa Supreme Court Justice. Magandang araw po sa inyo, Supreme Court Justice Rosario. Ha? Pagpasensyahan nyo na ho ako, at uh, hindi ko ho niyuyurakan ng pangalan, ng magandang pangalan ng Rosario. Uh, naaawa ho lang ako dito kay Maridor, kasi nagagamit ho siya ng mga lawyers ng BIR. Baka pwede ho niyong i-repriman mga lawyers ng BIR dahil mali ho yung kanilang isinusulat at hindi ho siguro na do check ito ni Maridor, Okay? So, ito ho yung paliwanag ko dito. Eh, gusto ko lang kayong pa uh, roan base rito, kasi ito ho yung isang pagkakamali na, ng isang mga, ng maraming regional directors, yung sobrang tiwala nila sa mga lawyers sa legal division. Hindi ko naman sinasabi lahat ng legal division lawyers ay sira ulo gago, at tarantado. Hindi ko sinasabi yun. Iilan dyan. Ha? Ilan. Marami dyan mauhusay. Marami dyan ay mayroong nangangatay ulo ko. <laughs> Marami dyan ay tapat sa paglilingkod sa bayang Pilipinas. Pero marami dyan ang tarantado rin. Gago si Raulog. At saka incompetent. <laughs> so, pag-aralan ho natin yung sulat. Sulat na ah, siguro due to BC na pirmahan ni Maridor. Okay? So, pag-aralan ho natin. Sabi ho dito, kasi sinulatan ko tong di yung inward. Okay? Sinulatan ko, sabi ko Ide demanda ko, sabi ko sa kanila. Dito sa sulat ko kasi ah, itong first paragraph na to. Sinulatan ko yung yung ano, revenue officer. Sabi ko sa revenue officer, Ta tarantado. <laughs> Hindi ko naman silabing diretsong tarantado. Sa, sa sa kalooban ko lang sa isip ko. So, sorry, badabawi ko yung sarili ng tarantado no. Um, uh, uncivilized person 'yun. <laughs> Sinabi ko doon sa letter ko, ma'am, Baka nakakalimutan ho ninyo, may tinatawag hong compromise penalty program ang ating Bureau of Internal Revenue. Sa compromise penalty program, kapag nagkasala ho ako at yung kasalanan ko ay naka-identify sa tax code, meron hong karampatang criminal. Ayun. Yun ho yung parusa eh. Okay? Criminal liability. So, yung criminal liability, Ibig sabihin, ginagawa kang kriminal. So, pag ginagawa kang kriminal, ang susunod nun, ikukulong ka. <laughs> so, ginagawa akong kriminal. Sabi ko, ma'am, bago ninyo akong gawing kriminal, i-apply nyo muna yung compromise uh, penalty program. Kasi, pribilehyo ko yun eh. Ang ginagawa nitong tarantado, eh, hmm, napasabi ko naman tarantado. Uh, ginagawa nitong incompetent na revenue officer, dinediretso sa DOJ. Lika muna, ang procedure, bago mo idiretso sa DOJ, i-apply mo muna yung compromise penalty program. Kasi dapat muna, there must be a failure, there must be a failure to pay the compromise penalty before you go to the Department of Justice. Okay, so ang ginawa din nila sa Department of Justice, kinasuhan ako ng illegal tax practice. Certified public accountant ako, sir. <laughs> illegal tax practice daw, sabi nung revenue officer, na isa rin CPA. Pag nakita kita, sasampalin kita <laughs> Sampalin kita ng halik. <laughs> so, ganito ang mangyayari. Basahin natin yung letter. Maganda letter, sir. Marami tayong matututunan dito, sir. Ah, kung meron kayong mga kaibigan, kaklase, kamag-anak, o kasupplier, uh, ka kakostumer, so ang dami ng ka. <laughs> Sabihin nyo, tuturuan sila ni Mr. Emilino T. Maestro. Nakikita ko rito si Roger Ger. Matagal ko nang inuutusan itong si Sonia eh. Mukhang hindi nagtatrabaho ng tama eh. Pasukin nyo nga yung mga kooperatiba ngayon at... Uh, inaatake ng BIR. So, gawa tayo ng tax bookkeeping. pang kooperatiba sir, para yung mga accountants ng kooperatiba ay malaman na yung kanilang ginagawa ay pang kooperatibang accounting. So, wala pa silang ginagawang pang taxation na accounting. Tulungan mo ako diyan yan, Jera. Ah? So, nakikita ko si Roger. So, pag-aralan ngayon natin. Babasahin ngayon natin yung nakasulat. Interestingly, wow, I, I love this word. <laughs> Interestingly, interesting daw, the compromise penalty, yun yung sinasabi niya, the compromise penalty, ayusin ko nga ito. Ah. Teka lang po, ayusin ko lang. Ha? Ah. The compromise penalty mentioned in Revenue Memorandum Order Number 19-2007 As amended by RMO 7-2015, is one of the defenses raised in your counter affidavit. Totoo yun. Dated December 4, 2020, in the case of Bureau of Internal Revenue versus Emilino T. Maestro, docketed as etc. etc. Hence, this office would like to reiterate the resolution of Senior Assistant Prosecutor Manuel Mike etc. <laughs> ayoko nang banggitin ang pangalan. Enjoy the resolution data, etc. which provide Ayan. Ando, ando, yung resolution ng DOJ. Talo ko dito, sir. Eh. Talo ko. So, clearly, RMO 19 as amended applies only to taxpayers who are being assessed for deficiency tax. Ah. Uh, hence, the term compromise penalty. The instance complaints are not leveled against a taxpayer but an alleged authorized an tax agent and the case is not one for tax delinquency but for lack of authority and accreditation in the tax practice. Otherwise, ARM is totally inapplicable in this case. Sabi ngayon nung, nung pumirmang revenue officer, ay yung, kung sino man yung attorney lawyer na to. Hence, please be informed that the relief report has no factual and legal basis. Moreover, the assumptions stated herein are unclear and best, at best, false. False daw yung aking uh, sinasabi. So, iliwanagin li natin hindi yung yung RMO so pakita muna natin kung ano yung RMO yung yung tinatawag kong uh, uh, compromise penalty program ng BIR ito po yung latest papakita ko po sa inyo ito ito po yung latest yan pinakaimportante ho ito sa buhay ng isang taxpayer dapat ang taxpayer ho uh, alam ho ito yan Revised Consolidated Schedule of Compromise Penalties for Violation of the National Internal Revenue Code. So, uh, ang sinasabi ngayon ng magiting na lawyer na nag-isip nito, uh, i-insert ko lang. <laughs> Yung kaso ko ho na natalo ako sa, ang tawag ko kasi sa mga DOJ na nasa city, mga frontliner DOJ ho yan eh. So, don't expect na mga yung mga frontliner DOJ ay kasing gagaling na mga lawyer sa BIR. Hindi. No, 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 no. Kasi yung mga galing ho dyan na, nag na, napuntang DOJ prosecutor, mga practitioner ho yan, na minsan hindi na makapag-practice dahil walang ipapractice. <laughs> sorry, sorry. So, uh, nagpunta sa DOJ para ho magkaroon ng practice. Ayun, ang, yun ang madaling salita. Yung iba naman, gustong tumulong sa bansa. So, doon sa mga tumutulong na sa bansa na mga prosecutor, saludo ko sa inyo, sir. Yung mga prosecutor na ginagawang uh, negosyo, yung pagiging prosecutor, eh, dapat lang, o, sir, mag-resign na ho kayo. At sana, mahuli rin kayo ng kapwa-prosecutor ninyo kasi hindi ho maganda yung ginagawa nyo. Ano? So, balikan natin. So yung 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 sinasabi niya yung resolution ay inelevate ko sa mas magaling na inaakala ko mas magaling na mga prosecutor. Ito hu yung susunod na level. Ito hu yung national prosecutor. So meron tayong city prosecutor, frontliner hu yung. Kumbaga sa BIR pag nag-a-apply kayo ng awang business registration, eh, dun hu kayo sa frontliner, pumupunta, di ba? Yung tak nagtatatak lang pipirmahan, tas pag kailangan ng signature, pumapasok sa loob, yun yung RDO na napipirma. Okay? Ang tawag sa kanila, oh, ang, ang ka-level ng mga city prosecutor, RDO ho yun. So, pag hindi ho kayo nagkasundo sa RDO, iakyat ho, i-elevate nyo ho yan. Ha? Either sa regional director or sa national office. Eh, since pinag-uusapan natin national na, i-elevate mo sa national prosecutor. Mas mataas ho yan sa city prosecutor Ganyan ho yan. Ha? So, pwede hong i-reverse ng national prosecutor yung, yung resolution ng frontliner prosecutor. So, ganun ho ginawa ko. So, ko. Kasi sinasabi ko, mali yung prosecutor. Okay? May error yung prosecutor. Hindi ko sinasabing bobo yung prosecutor. Ang sinasabi ko lang, may mali. Hindi. ang Kasi yung bobo, atake yun sa personality. Ha? Sa karakter. Sa katauhan ng isang tao. Hindi ko sinasabi yon. Ang sinasabi ko, yung decision, yung action, o result ng action, yun yung mali. So, yun yung kine-question ko, yung result of action, hindi yung katauhan ng prosecutor. Liliwanagin ko lang, ha. So, at mga prosecutor na to, iniisip ko lang na may kakulangan sila sa kaalaman pagdating sa taxation. Hindi ko sinasabing bobo. Baka mamaya masama, masama na naman ako kasi nasa ano tayo nasa YouTube tayo, kasuhan ako ng prosecutor. Hindi po, sir, ha? wala ho akong masamang sinasabi sa inyo. Ha? Yung mga sinabi ko kanina na inaakala ko lang ho yun dahil may mga nakikita akong balibalita na yung ibang prosecutor, wala namang practice sa labas. Kaya para magkaroon ng pera, pumapasok sa DOJ as a prosecutor. Wala ho akong sinabi na kayo ho yun. Yun lang ho yung nasa sinasabi ko sa taong bayan. Kaya pinagiingat ko yung taong bayan. So, sinasabi ko naman dito, itong, itong, pinag-uusapan natin, itong sulat ni Maridor sa akin, sabi, false daw, yung, ano, yung, uh, uh, concern ko, kasi sabi ko nga, o oh, si oh, sige, sige, papayag ako, ha? sabi ko, let hey, us consider, ha, na tama kayo, meron akong illegal practice di ba ang unang approach, sasabihin mo muna, may illegal practice ako. Pangalawa, i-offer mo sa akin. Yun yung, yun yung maganda eh. Itong, pinag itong pinakikita ko sa inyo is a compromise penalty program. O, oh, Compromise sulat ko rito para hindi nyo nakakalimutan. Penalty program. Ayan. Iyan ho yan. Program. Iyan. So, itong uh, compromise penalty program, limbawa, may kasalanan ka, hindi ka nag-file ng return, ipe-penalty ka. Okay. Sinasabi nila dito, sabi dito ng magaling na prosecute, magaling na, sorry, sorry, hindi magaling na prosecutor, magaling na uh, legal lawyer ng ano, na nasa legal daw. Ayan. Eh, sabi dito, yung, ano, yung yung compromise penalty ay para lang daw sa may may tax delinquency. Ayun, no? So, ang tawag ho dito is, um, ah, uh, tawag nito, inadapt. Ayun, inadapt. Inadapt ng BIR yung sinasabi nung, ng, ng uh, prosecutor. Eh, unang-una, hindi pa final and executory yung sinasabi ng prosecutor. Kasi nga, in-elevate ko sa DOJ National Office, number one. So, bakit mo gagamitin? Hindi naman siya final. Mag-concentrate mag tayo dun sa compromise penalty uh, program. Sabi dito, sabi na, so in adapt, sabi nga nun, hindi ka pwedeng bigyan ng compromise penalty, Mr. Maestro, Mr. Tax Specialista, ah, ang totoong tax especialista ng Pilipinas, eh, dahil para lang yan sa may mga tax delinquency. So, since wala kang tax delinquency, totoong tax espesyalista ng Pilipinas, hindi ka pwedeng bigyan ng compromise penalty. Therefore, dapat kang makulong. Yun sinasabi nila sa akin. Eh. Yun ang sinasabi nila diretso. Sabi ko, okay, ito yung answer ko. <laughs> Sabi mo, hindi ako pwede. O maridor kasi ikaw pumirma nito. Ito, ito maridur, ah. Galing ka sa RDO, eh, di ba? So, kailangan meron mo ng tax delinquency bago i-apply yung compromise penalty program. Ibig sabihin ng tax delinquency, mga ka-taxpayer ko, para liwanagin ko yung maigi sa inyo, paliwanag ko lang, meron ka munang, meron ka munang LOA, tapos nagkaroon ng examination yung BIR, inisyuhan ka ng NOD, inisyuhan ka ng NOD ho ito, <laughs> inisyuhan ka ng PAN, inisyuhan ka ng FLD, Saka FAN. So dito, itong portion na to, itong tinatawag ho na, pag meron ka na nito, itong portion na to, eto, itong portion na to, itong portion na to, ayan. Ibig sabihin, mga taxpayer kung mahar, meron ka ng, tax delinquency. Yun ho yun. Ito at saka ito, nagbabalanse. Kung nakikita nyo. Yung tax delinquency ho, nakikita ho yan sa formal letter of demand at saka sa final assessment notice. So, pag wala kang final assessment notice formal letter of demand, hindi mo raw maa-avail, sabi. Inadapt nung ano eh. Kung sino man yung nasa legal na yan at ninadapt din ni Maridur, eh, hindi mo maaabel yung benefits ng compromise penalty program ng BIR. Mali. Mali. Kasi, hindi lang, yung compromise penalty, sabi ng batas, all criminal, all criminal violations eh. All. So, hindi mo kailangan ng tax delinquency para i-apply yon. Next, sabihin na natin, ha, sabihin na natin, Anong batas? Kailangan kasi kailangan ko suportahan ni Sir eh. Ako yung ipakukulong. <laughs> um paano natin ito masusuportahan? Bigyan ko lang ng example, yung opisina ni Maridor at lahat ng BIR offices. Kailangan bang meron kang letter of authority bago mo bayaran yung penalty sa open cases? Sagutin mo nga yan, Ma'am Maridor. Di ba hindi? So, yung open cases ba, may tax delinquency? Di ba wala? Eh bakit ina-apply mo yung compromise penalty program ng BIR? Number one. Number two, yung hindi nakapag-renew ng official receipt at saka invoice after the lapse of five years na pagre-rehistro nun. Kailangan bang may letter of authority at may issue ng tax delinquency para magbayad ng compromise penalty. 'Di ba hindi? Pagka, pag pagka punta pa lang doon nung re late renewal, eh hindi naman ini ng regional director o nung uh, revenue district officer ng tax delinquency para para ma-avail nung tao yung compromise penalty program ng gobyerno eh. Hindi eh, 'di ba? Pag naglate na late ka, ng pagbabayad ng tax. Wala namang tax delinquency. Ang binabayaran mo yung late payment, hindi yung late late payment. Hindi yung payment, magkaiba 'yon. 'Di ba? Magkaiba. Yung isa, yung isa binabayaran mo yung action na late, hindi yung amount ng late. Hindi amount ng tax na na late, hindi. Yung action, 'di ba? pa, Maridor, Makanig ka. <laughs> yung isa pa, Maridor, saka yung nasa legal, kung sino man yung gumawa nito. Pag ikaw ay um, ah, hindi nakapagbayad ng annual registration, fee. kailangan mo ng letter of authority para mag-compromise penalty. Di ba hindi? So, walang tax delinquency. Di ba? Ina-apply yung compromise penalty. Di ba? Oh, dami pang situation niyan. Ang dami. Late, late registration ng business. Mali yung TIN. oh, sample. Nag-supply ng, uh, hindi nakapag-file ng bat sama release. Meron bang assessment yun? mag ka ba ng letter of authority para makakolekta ka ng compromise penalty sa late filing ng uh, value, uh, value, added tax uh, summary release? o ng uh, alpha lease, late filing. Wala nun, maridur. Diba? Mag-ingat ka sa mga lawyers, sa mga pinipirmahan mo, Maridor Kasi, kawawa ka, maridur. Ha? Pinagtatawanan ka ng mga lawyers na, ay, naisahan natin. Ganyan eh, isip, ay, naisahan natin si ma'am. Naisahan natin si regional director. Ha? Hindi niya alam yung pinirmahan niya. Sa isip nila yon ma'am. Ako actually, iniisip ko lang. Kung ako yung lawyer, sige. Sasabihin ko yun, ha? Naisahan ko si ma'am. So, itong sinasabi dito na uh, kailangan maging tax delinquent ka para ikaw ay uh, makapag-avail ng compromise penalty, ito po ay false. Ito po ay walang legal basis. Kaya susulatan po natin si Maridur at uh, sabi ng batas, eh, kailangan nating i-correct yung kanyang mali. So magpafailhu ho tayo ng uh, request for reconsideration. Ha? Hindi ko lang magawa ngayon kasi nga itong mata ko eh pinapa inaayos ko pa. <laughs> dahil nga kakakaano pa lang tayo nakatarata. So dun ho sa mga gustuhong matuto sa aking itinuturo Magkakaroon ho ako ng lecture. Uy, abangan nyo yung lecture ko, ha? Ah. Yung 30-second rule to overrule taxation. Napakaganda ho nung lecture kong yan. Kasi ho, marami ho ang... Uh, ano, nandito si Ellen. <laughs> o oh, yes, ma'am, yung late registration ng books of accounts. Ah, hindi mo kailangan ng ano yan, low-up at assessment notice. Para, para ano eh, para... Uh, issue ang ka ng uh, compromise settlement, a uh, compromise penalty program, ma-involve ma ma ka yun. So, nandito dito, sabihin ko lang, nandito si Onya, Debera, Alingyu, Jaja, Roger, Manuel de, de la Cruz. Kamusta ka, mani? Si Tata Almosa, kamusta ka, Tata? Tsaka si Bikers Hub. Okay. Si Bikers Hub, alam mo, gusto kong mag-ano eh, uh, nakita ko sa YouTube na pag nagbabike ka, pumapayat kayo. <laughs> na, healthy ka. So, bala kong mag, uh, magbike bike <laughs> so, magtuturo ako tungkol hu sa um, tawag nito, compromise penalty. Iisa-isahin ko ito, papaano nyo hu magagamit yung compromise penalty? Pakita ko lang ho sa inyo. Ayan. Ito yung iisa-isahin -isa ko yan, ma'am, sir. Hindi lang ano, kung hindi uh, ang dami kasing benefits nito. Ang daming benefits. At the same time, mga kaibigan, turuan ko rin kayo na, halimbawa, 50,000, paano natin ito marireduce legally? Ha, hindi ho tayo magbabribe. No to bribe tayo. Eh. Ayan. Yung kung nagbabribe tayo, tayo mga Pilipin, tigil na natin yung pagbabribe. Hindi ho maganda yan sa ating kalusugan. So, uh, sana marami ho kayong natutunan dito sa aking uh, ginawa at pag o pagbubunyag. <laughs> bunyaga. Um, meron ho akong mga librong libre ngayon. Meron ho akong inilabas na libro na Illegal Tax Practice. Uh, libre na ho yung PDF. Pwede nyo hong i-download. Pumunta lang ho kayo sa ka Taxpayer Facebook. Sulat ko lang ho rito. ni In ko kayo ha, na umatin kayo sa seminars ko tungkol ho sa compromise penalty. Ha. Sulat ko nga rito. Attend ha, ah, ah, Seminar. Uh, compromise. Ah, tulungan ko kayo nito kasi pwede rin yung gawing hanap buhay ito eh. Penalty program. Ayan. Para hindi nyo malimutan. Program. And of course, <clears throat> naghahanap pa rin ako ng mga tax bookkeeper. Baka gusto ho ninyong uh, sumali sa akin. Ayan. And sa mga lawyers so ito ho yung ano ninyo, i-email nyo sa akin dito yung resume nyo at saka yung ID nyo bilang, uh, bilang uh, o certificate nyo bilang lawyer kayo. Importante ho sa akin yun. Tax specialist at ka-taxpayer Yan yung email sa akin, dot com. Ah, mga lawyers, yung mga gusto mag-apply bilang mga tax lawyers, tax accountant, tax bookkeeper, you are most welcome to ko kayo. Okay? So, sa mga tax bookkeeper, uh, within this week and next week, dahil hindi ako makakalabas ng aking opisina, ay mag-uumpisa na ako ang pagtitraining ninyo ng uh, ng uh, tax bookkeeping. Tuturo ko ho sa inyo yung 30 second rule para maging magaling kayong tax specialista At tuturo ko yung mga naging success uh, story ko para ho mabigyan ho kayong ng... Uh, uh, Pagkakataong maghanap buhay ho, napakahinap po ng hanap buhay ngayon pero uh, maraming hong hanap buhay sa taxation. Ang balita ko, ito ah, wag naman masasama yung mga BIR sa Dabao. Yung mga lawyers daw sa Dabao na nagpa-practice ng tax, eh ginaganon Pinapatay. Huwag naman po, sir, naghahanap buhay lang yung mga taong yan ang dahilan daw, nababawasan daw yung kotong na natatanggap doon. Kung so, okay, mga lawyers sa Dabao, pwede naman okay mag-practice outside Dabao. <laughs> dito, dito nyo lang gawin sa Manila o kaya sa Bisaya, yung mga kung ano-ano man ho yun, padala na lang okay ng representative doon. Uh, so, marami hong salamat sa mga nag nanood, nanuri, at nag uh, nag uh, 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 30, oh, uh, kailangan ah, uh mga sumali sa araw na to so magsisimula na ho uh, yes Chris at Yolanda magsisimula na ho yung ating training sabi ko naman sa inyo meron tayong currency tulungan ninyo ako iba na yung mga videos ko pa ipapalaganap niyo yung link sa uh, at least 5 5 emails o 5 pms 5 chats araw-araw, and then pag naka-35 ho kayo, i-deliver ide sa inyo yung step-by-step -step training pagdating sa tax bookkeeping po. Simula na ho ako, sir. Actually, nagsisimula na ako ngayon. So, with that, mga taxpayer, kung mahal, wag nyo yung kakalimutan na ang taxation ho ay ginawa para ho sa benefits nating mga taxpayer, hindi ho benefits ng mga taga-BIR. Napakaganda ng taxation sa Pilipinas at uh, nagbibigay huya ng hanap buhay, alam nyo naman, kung, sa na lang, mga bilyonaryo na huyo, mga taga-BIR, milyonaryo, because ginagamit niya yung, yung katarantaduhan, sa katarantaduhan yung taxation. Pero kung yan ho ay gagamitin natin sa katarungan, katapatan, at uh, ating ekonomiya, lalago ang bansa natin. Ang problem lang ng Pilipino, sir, ignorante siya. Number two, ayaw niyang i-accept na ignorante siya. Number three, yung nag-accept na ignorante siya, ayaw niyang uh, i-improve yung sarili niya. So with that, nasa inyong mga kamay ay kauunlan ng bansa natin. Patnubayan sana tayo ng poong maykapal at maglahat sana ng blessing na galing sa buong may kapal ay maikalat sa mga Pilipino at sa mga nangangailangan. Hindi lang sa Pilipino, sa buong mundo na rin. Maraming po salamat mga ka-taxpayer kong mahal. Peace and happiness be with you for life. See you later.